Good day mga pa-jaffers. This is International Master Jem Garcia and welcome back to our YouTube channel. So ngayon po merong mga lumalabas na balita na si Woman Grandmaster Janelle May Freyna ay parang gusto pong maglaro sa men's team para sa World Chess Olympiad. Yan kasi ay uh, magiging um, Philippine records so, on for the first time magkakaroon po ng uh, babae na player sa men's team ng World Chess Olympiad at yan po ay na-qualify niya naman kasi sa Philippine National Championship po ang uh, sinabi po doon ang top 3 ay papasok sa men's team ng World Chess Olympiad and si WGM Fry na po ay third place so talagang um, qualified siya and uh, pag-iisipan niya pa kung gusto niya maglaro sa men's team or sa women's team Ayan, so titingnan natin ngayon ay uh, yung best game niya sa National Championships at ito po ay laban kay uh, Grandmaster Darwin Lilo na siya po ang top seed dito sa tournament. Ayan, so titingnan po natin ano nangyari sa laban nila white po si Grandmaster Lilo and black si WGM uh, fraina na. So ito nag start with d4, d5, knight f3, knight f6. And then paka c4, e6, uh, knight c3. So na-transpose po sa queen's gambit declined. At uh, dito actually maraming uh, iba't-ibang uh, moves. Ang um, black pwede siyang mag Bishop e7, merong bishop b4, merong c6, and meron ding ka capture Pero ang uh, ginamit pong linya ni W.J.M. fry na is yung a6. At itong a6 na ito medyo sideline na nakakainis kasi ang idea po niyan of course itong pawn sa c4 medyo bitin na yan no so halimbawa magwaste lang tayo ng tempo um, magdevelop lang tayo ng bishop f4 pwede na pong capturein kasi pag um, e3 meron nang mga ideas nag b5 yan po ang prene prepare nung uh, move na a6 so dito na force na ko capture c takes d5 E takes D5 and then paka bishop G5. Bishop E6. So dito normal development lang sa parehas na kampo E3 knight BD7 bishop D3 C6 and ito na siguro ang uh, unang inaccuracy dito sa laro kasi ngayon napapansin ko nagkaroon ng atake dahil dito sa move na to nag H3. So siguro yung H3 iniiwasan yung mga um, Uh, ideas na pwedeng magpin yung uh, bishop. Kaso nagkaroon ng atake dahil diyan eh no. So tingnan natin. So nagbishop D6, castling queen C7, so normal development lang. And ngayon paka queen D2, ayan na yung magandang opening preparation ni uh, Woman Grandmaster Frey na with H6. So H6 kung papansin niyo, hindi nagka castling itong king no. Paga bishop F4, G5 So yung pala kaya hindi nagka-castling, gusto pa lang umatake sa kingside kung saan lahat po ng mga piyesa nakatutok. So merong um, atake dito yung black and pagka rook g8, g4 tatamaan yung pawn sa h3, mau-open file papunta sa king. So dahil doon sa h3 move nagkaroon ng possibilities na umatake ang ang itim. And so bishop takes d6, queen takes d6. And of course dito uh, hindi naman pwedeng mag-waiting waiting lang ang uh, puti no. Aantayin uh, lang yung atake ng black. Kailangan ko counter attack nag B4. Ayan. So pawn sacrifice na hindi mo pwedeng capturein pag kinapture mo. Of course may rook B1, queen D6 and rook B7 papasok ang rook. So ayan, uh, hindi lang pinansin nag rook G8 muna. With the idea of G4, syempre, so rook FE1, G4, hg4, bishop takes g4 and ngayon under attack na ang king ng puti so yan, nag 9h4 castling queen side and dito yung uh, parang critical position um, ng laro so dito kasi nag f3 at makikita natin pagka f3, umangat yung uh, engine evaluation naging equal so instead of f3 kailangan palang gagawin dito ng puti, um, counter attack na kagad. Ayan. With A4. So, aatake lang dito uh, with the idea of B5. Pagka B5 niyan, sasabog ang queen side ng uh, itin. And of course, yung king nandun po sa C8. Um, tingin ko masasapul na to eh, kasi unstoppable na yung B5. Pagka B5, sabog ang queen side, papasok yung atake. Ayan, of course siguro ang gagawin dito, um counterplay na lang. We, uh, Rook G5 tapos battery dito, racing ang um, magiging labanan. So mag bb 5 'yan. Rook H5 oh. Grabe yung uh, bigay ng Linya ng Stockfish. So F4 kain, and then B takes A6. Ang gulo ng laban. One piece down pero malakas ang atake dito. So ibalik muna natin Uh, take note pala pagka ng queen takes b4 yan uh, parang helping pa don sa puti kasi mau open file dito so rook eb1 pag atras ng queen merong mga queen b2 uh, atake na yung white so ibalik po natin ang ginawa kasi ng f3 uh, pagka f3 bishop h3 and then nag bishop f5 siguro nag focus sa Depends sa king side ang um, ang white. No, so pag bishop f5, dito merong magandang sacrifice na pwedeng bitawan um, si WJM Freyna with rook takes g2. Pagka capture bishop takes f5 lang, tas papasok na yung rook and then papasok yung queen. So magkakaroon ng malakas na atake yung uh, yung black dito. Kaso hindi po 'yan ang nangyari. Ang ginawa, kinapture lang. So pagka-bait lang muna, capture, capture queen e6 and then nag e4 d takes e4 and queen f4 so ayun na nagkakagulo na um, nag start na yung magulong uh, laban nila no of course pagka opposite uh, side castling kasi nagkakaatakihan po yan usually so dito pa queen f4 nag knight h5 um, nag knight d6 check so pagka knight d6 check nakita nyo po yung lamang nawala umangat uh, in favor of black so instead of knight d6 dapat ang tira nung engine ano lang eh si simplihan lang queen takes e4 Dadal dadalin lang sa endgame Ayan, so pa queen e4 uh, may threat kasing ng uh, knight e7 check so mawawala na yung uh, parang atakihan no pagka umiwas dyan may knight e7 mafafor kang rook so instead mag, uh, mag queen to queen and then paka knight takes e4 merong konting lamang ang uh, puti dahil mas malakas siguro yung mga knights ayan so makikita natin yung engine evaluation kaso nag knight d6 check uh, king b8 umiwas lang ang king and then paka queen h2 ayan so siguro um, ang nakikita ng uh, white dito merong malakas na discovered attack kaso umiwas lang king a8 So, so step lang, wala na yung discovered attack. And ngayon dito, merong um, atake yung, yung black. Ayan, so nag-b5, talagang pinapasabog yung uh, kingside king side. Ano? Um, knight df6. So, under attack ang knight uh, knight. Knight de4. Pagka c takes b5. a4, b4. Knight b5. Ito na po makikita niyo yung critical position para queen f5, knight f6, knight f6. And uh, ibabalik lang po natin, ang best play na pala dito ng uh, white, no, instead of knight takes f6, um, kailangan niya ng mag perpetual check. Ayan, with knight c7. So pagka knight c7, of course, hindi pwede mag king b8 dahil may discover the Ang gagawin is king a7, knight b8 uh, knight b5 check king a8 and ayan perpetual check kung saan mauwi na po sa tabla uh, of course hindi pwedeng capturein uh, pag kinapture pala kasi merong queen c7 threatening checkmate although mauuwi rin sa perpetual check so talaga mauuwi na sa draw ang uh, laban nila ayan. so yan ang po ang best move kaso uh, mahirap kasing uh isipin yung table actually kami po pagka um, mga chess player, ayaw po niyan sa tabla no so napapansin ko dito syempre ayaw ni uh, grandmaster Lilo ng tabla kasi mas mataas po yung rating niya 2440 uh, si WGM yan, 2197 so ayaw ng tabla medyo pinilit pagka capture capture nag queen c7 so gusto umatake ano mamatihin ah, ganyan. So, pagka nag-waste tayo ng tempo, iwas lang natin tong rook, baka mamatihin niya ng ganyan eh. No? Kaso, ah, hindi pa rin pala effective. Mauunahan pa rin. <laughs> Mauunahan pa rin pala si uh, Grandmaster Lilo. Ah, kaso, tinamaan kasi ng Knight D5. So, wala pong pumunta dito. Ang nangyari, umatras ang Queen. Merong Knight F4. Biglang nauna yung atake ni uh, WGM Fry na yung king dito very same of course wag mo lang ka-capture eh, ano baka bigla ka mamatay nang wala sa oras uh, pagka pag a rook a2 depends sa g2 uh, b3 rook d2 and then b2 so ngayon threatening queen so na first po ko capture and pagka-capture kinain lang ayo kinain lang yung knight Pagkakain, Rook e5, talagang uh, magulo po yung laban, kaso nasaktuhan, merong Queen e5, pagkakapture, check, King f2, and then Knight d3, check, naubos po ang pyesa ng uh, White. Um, pagkakapture, Rook gd8, uh, nangyari isang Queen para sa dalawang Rook and isang Knight. So dito okay pa sana yung uh, yung white no kung uh, makakagawa ng counterplay dito sa king Kaso very safe dito sa gilid walang ka-check check so nag queen h6 knight c4 and then paka f4 gustong tumakas ng king at uh, binakalan po rook d3 para uh, mapunta sa mating net ng uh, white so nag queen f6 check king f2, rook d2 check, king f1, rook e, e2, and then pa queen h8, king a7, dito yung king hindi na makatakas with b6, capture, and then king c7, dito po nag -resign na ang white, nag-resign na si Grandmaster Lilo, uh, kasi of course mamamate na itong king so halimbawa mag-waste move tayo knight e3 check check Checkmate. Ayan ang game natin for the day. So ayan po, ang ganda talaga nung mga opening preparation ni um, WGM Fry na kaya medyo mahirap po siyang talunin. Actually, doon po sa game namin, uh, nauwi rin po sa tabla kasi eh, ang ganda nung uh, opening preparation niya. No? Um, so ayan po, abangan natin uh, kung ano ang decision ni W. Jem Fry na kung sa men's team ba siya lalaro or sa women's team. So kayo po, um, kung saan niyo siya gusto maglaro, i-comment niya lang po down below and uh, tignan natin yung decision niya. Ayan, so yan po ating game for today. Hopefully, na-enjoy niyo po itong game na ito. At uh, kung na-enjoy niya itong game, please like this video and subscribe to our YouTube channel. This is International Master Jem Garcia. See you again next video.